Andito na naman kami sa Aberdeen Country Park. Maglalakad-lakad ulit kami. Tanghali na. And ayun. Tinanghali kami. Kids walk. Hello ate. Welcome to my YouTube channel again. Subscribe niyo din yung Annie Games sa Janakis ko. Hindi ka umiitim ate. Akala mo lang yun. Akala mo lang yun. Ko na, anak ko na. Tara. Pero puti mo, ikaw pa rin puti pinaka. Akala mo lang yun. Ang daming nagpupotog. Rapi. Ayun, di ba? Di ba? Ang daming namin. Ang daming pogi. Mga pogi, ang lalantod ninyo. Huwag nyo akong isama. Charot. Dumaan sa kabila. Ayun. We're starting to hike now. Yeah. Wait. Lakad-lakad sa kalagitnaan ng init. Yun na, sana papampangita. Adayo sa dito pala siya. Hi, Tessay. Hello. Hi, Tessay. Hello. Hi, ate. Wait lang. Pak. Picture ni kanina. Tingnan mo to, Tess.
Let's go exercise. Hindi naman naka-start kanina pa. Salita ng salita, hindi pa lang tatakpan ko. Asan ba yung So, pababa na kami kung saan-saan na kami napadpad. Pagod na si ate. Nabigaw talaga kami nung pumunta kami dito. Kasi ang daming exit, ay ang daming puntahan. Ay, sabi ko sulatan din niya ako dito para ko nakita to. Drawingan mo lang mukha mo. Nagsulat siya, oh. It's my life. Yes na eh, may picture siya dito oh. Drawingan mo dito. Pababa nga siya, oh. Hindi, dito na tayo lalabas. Sabi ng mama, di ba tinanong mo? Oh. Ikaw magaling mag-English eh. Sige, go! Magaling mag-English. Go! Ano ka na? Baka may sasakmal sa atin dyan. Dali na! Sakmalin mo rin. Hoy, mag-ingay na lang kayo. Kaya, Itagaktak niyo. ay, kaya maglakad, oh. Itagaktak niyo yung mga sapatos niyo. Hindi na kailangan, kung nga ka pala. Dito lang naman, oh. Dito lang naman. Oh! Ano ginagawa mo? Ay! Ano ginagawa mo, Nessa? Wala nang TikTok eh. Dito maganda mag-TikTok eh. Super. Tapos so, sasayaw kayo yung sinayaw niyo sa tukang yung pag ganun, paakyat. Tapos bigla kayong gumulong. Ayan, dyan! Titingnan, pipicturean ko kayo dyan. Ganda dyan. Dito ka kasi kita yung ano, oh. So, ayun. Dalawa na naman kaming natira sa, ano. Kami na lang matira matibay. Go, Boom! go, go! So, lagalag talaga kami pag kami ang magkasama. Pero sa susunod na Saturday, hindi na naman kami magkasama. Kasi nga, hindi niya day off. Hindi niya day off. Miss niya yung TikTok. Yeah. Kasi wala nang TikTok. Wala nang likey. Wala nang likey. Wala nang imo. Wala nang ikaw. Charot. Charot lang. Lakad-lakad lang kami. So, ayun. Sige, TikTok girl. Wala nang ang TikTok. Okay. Pag naka-black video, ah.